Okay guys, what's up? Dumating na yung ating order sa Shopee at i-unbox natin. Excited na ako guys. Ano kayang meron sa loob? Baka may ahas dyan. What? Okay. Uy, mura magligid. Wow, talikod. Nakatalikod lang pala guys. Ganda niya guys. Para siyang pero ang liit guys. Ang liit niya sobra. Ano kayang maganda nito? Ito siguro yung pedal guys, at yun ito ang cable. Okay, matry natin ito mamaya guys. Tingnan natin kung saan ba dito yung base at saka yung open hi-hats. Okay, yung stick nya, wow, ang bigat ng stick, parang muraman ang putaw guys. Wow, galing guys, ang saya-saya niya. What? Yan guys, yung cable ng ating pedal. Ang taas ng cable guys. Excited ako marinig yung ang tingo guys. So, maganda ba guys? Galing. Ito pala yung cable sa charger. Wow. Tingnan natin yung nasa likod kung ano ba. Rubber lang talaga siya guys, at may UUP lang. So ito pala yung manual niya. So sa loob may Chinese, tsaka sa likod naman may yung English na siya guys. So maintindihan na natin yun, pero simple lang, hindi naman gaanong maraming option guys. So try nating isaksak yung ano guys, yung pedal natin kung ano bang maayos, ano bang magandang tinig guys. Okay, wait lang guys ha. Diya na ito isaksak na guys sa buko nga walay buhok guys. Okay, oops, para guys, ito lang i-plaster guys. Yun guys, may lalagyan pala ng battery, siguro triple E battery yan, pero wala tayong baterya. Charger lang muna yung ilagay natin guys. Hanap tayo ng charger guys para makita natin guys kung marinig natin guys kung okay ba. Tagal naman ang taong to. Bilisan mo naman dyan, dramatic boy. Tagal mo naman makasaksak. Excited na kami dito. Excited ako guys. Okay, saksak natin. Yan. Yun. Sige. So guys, headset muna yung gagamitin natin guys. Mamaya na lang yung speaker kasi nagmamadali ako guys. On duty pa ako guys. Magtrabaho pa ko ani guys. Kaya ito pa guys. So niya naman kung gabi mag-try guys. Okay. Sorry guys. Kulang pa lang ako kami guys. Pero ang galing guys. So full review ko na lang ito mamayang gabi guys. Kasi malapit na alaon na guys. Pasok pa ko guys. Okay. Okay guys. Gabi na agad. So ito guys yung ito yung on off niya guys.
charger port, yung pedal port, saka yung headset natin, saka yung input ng gusto mo ng yung vacuum rack. Okay. Uy, saan may pabuka pagtingog ni. So pag na-UP pala siya, tutunog na agad. Iba talaga pag mura lang guys. Yun lang kasi yung pera natin guys. Okay guys, bastar sa nato guys kay itong ilang taon kung sa itinog gani guys. Okay guys, ito yung pedal guys, yung switch ng open close na symbols guys. Hindi ko pa kasi alam guys kung yung snare, bass, kick. Pwede paluin, pwede mo rin siyang i-kick. High thumb, yung low thumb niya at saka yung floor thumb. Yung symbols niya, rides, crash, para talagang original guys. Originals. Okay guys, try natin paluin guys. Kung marunong ka balo batani guys, mo duk guys. Okay. Ayos guys, para talaga siyang totoo guys na drum. Good for practicing guys, katulad ko guys. Pwede po siya pang bata guys, mas maganda sa mga kids guys kasi kung gusto nilang matuto guys, bibili lang kayo nito guys. Drum pad sa Shopee lang to guys, mabibili.